Okay, so ang gagawin ko naman ngayon is magkakabit tayo ng piston pin. Okay, so yung piston na ikakabit natin bago. Ayan, bago yan guys. So magkakabit ka ng piston pin, i-diretso mo na yung connecting rod paano magkabit. So pag-usapan natin yan. So let's go. Ayan, kailangan Japan made talaga guys. Kailangan Japan talaga, hindi pwede yung ordinary. Kasi pag ordinary, ano yan, hindi tatagal. Kailangan talaga Japan made. So walang ibang option. Kailangan matibay at tira. Okay, so may pointers basic pa rin tayo pag-uusapan dito. Pag nagtanggal kayo nito, nagtanggal kayo disassemble kayo, halimbawa kailangan markingan mo to guys. Ayan o, hindi makita mo may marking 1. Ako na nagmarking yan para hindi tayo maligaw. Although magkahiwa-hiwalay man siya, at least alam mo na yan talaga yung marking niya. Diyan talaga siya magtatapat. Okay? Tapos dahil nagtanggal ka nitong connecting rod, nagpalit kami ng bushing, yan mabago na. Tapos nagpalit din kami ng piston pin. So kailangan magtanggal ka niyan. Bago ka magtanggal to, kailangan ito meron tong timing mark. Ayan o. So ginawa na din namin timing mark. So ibig sabihin ang forma niya ganito. Ito siya, may marking na siya. Ibig sabihin ito nakaharap doon sa number 1 na piston. So ngayon kay tinanggal man namin yan, so dapat ganyan siya. So para hindi ka malito pag magkabit ka na, dahil nagtanggal ka na nito, nag-assemble ka na, so mga isang buwan mo bago kinabit, so malilito ka na ngayon anong position. So hindi pwede magkabalibaligad to kasi iba yung nito, iba yung torque, tsaka iba yung weight ng counterweight ng journal. May connection kasi yan eh. So kailangan magtanggal ka yan. Ito kasi may marking na yan eh, bukol. So nakaharap siya doon, hindi siya pwede magganyan na forma. Kailangan nakaganon. Ngayon, ang tanong, paano kung ang piston mo wala ding marking? So ikaw maglalagay ng marking na kailangan nakatapat sa ulo. So naglagay ako ng marking dito para magtapat siya dito. Yan ang forma. Okay, so yun yung mga basic pointers guys. Sa mga baguhan, dapat yun ang gagawin yung tira. Okay, so ngayon kakabit na natin yung ating piston. Ito. Wait lang. Yan, pasok muna natin. Kailangan pag pinapasok nyo itong piston pin, kailangan nakakamay. Tandaan nyo yan guys. Huwag na huwag kayo gagamit ng dahas. Kung magpapasok, kailangan kamay talaga yan. Kasi pag ginamitan nyo ng ibig sabihin hindi siya setting. Kamay lang siya. Ibig sabihin pasok siya. Okay? So yun ang dapat. Ngayon nakakabit na, nakamay lang siya, so malambot na siya. Puti. So maglalagay ka ngayon ng lock. Okay, so nalagyan na yung lock guys. So tingnan nyo naman yung top. So ayan na siya. So pag magkakabit kayo nito, tapos wala kayong makitang mga number o letter man kaya o anumang marking dyan ng number o letter, makikita nyo yan dito sa may number. Ayan, nakita nyo. Pero sa kanya, sulat lang, hindi talaga marking as in marking. So ibig sabihin yan nakaharap sa piston, sa main crankshaft pulley, piston 1 siya nakaharap. Okay, so ganoon lang siya kasimple i-set up. Kasama ituturo ko sa inyo paano siya i-set up pag maglalagay na kayo ng ito. Turo ko na sa inyo. So ganito ngayon, pag magkabait ka ng mga kayo nito, kailangan yung gatla nito, tsaka yung gatla nito, ibig sabihin yung putol niya kailangan nakaharap dito. Bakit? Kasi pag hindi niya nakaharap dito, pag dito yan nakaharap, mabilis yung blow by. Kasi magkaano na yun, tatawid na eh. So kailangan nakaganyan yan. Okay? Dito naman tong isa, ito namang second ring, sa kabila naman siya harap mo. Dito mo naman siya lalagay. Yan. Okay? Tapos pagkatapos yung sa top naman, doon naman sa kabila mo ilalagay. So ganyan ang forma niya. Okay, pwede mo rin yung iba, tatsulok. Okay, tatsulok ang forma. Dito isa, dito isa, dito isa. Pero pinaka magandang way is ganyan kabilaan talaga. Bakit? Kasi mataas yung travel ng oil. Kung dito mo itapat yan, especially dito mo itapat, malapit na yung oil. So pwede siyang pumasok doon, di ba? O ngayon, dito rin dito, maliit na yung gap. Kailangan dito talaga sa kanyang skirt o palda. Ang tawag dito palda. Ito ang crown, ito ang palda skirt. Okay? So yun mga basic pointers guys. So kabit ko muna lahat, tapos simbolin ko na rin yung iba. Okay? So ganun sa kasimple. Okay, so sa pangalawa naman tayo guys. Same pa rin.
forma. Hanapin mo lang yung minarkingan mo. Ano. So kailangan mo markingan talaga yan. Kasi pag hindi mo na markingan yan, may hihirapan ka. So yan, ito yung marking ko, ito rin yung marking niya. So ganun siya. Okay. Ngayon lagay tayo ng oil. Okay. So yan ang mga technique pag magtitira kayo na ano, nagtanggal kayo, especially sa mga baguhan. Yan, tapos kailangan nakakamay. Yan o, diba? Tapat mo lang. Ayun. Ayun. Okay na, so yung lock. Tandaan nyo, kailangan yung lock hindi makalimutan, kasi pag nakalimutan nyo yung lock, magugulat kayo, iingay yan. Yun. Okay. So tapos double check, marking. Kasi may marking na ako dyan eh. Hindi na ako malilito. Okay, so tapusin ko na lahat guys, tapos break tayo may konti. Okay, so number 2 naman tayo guys magkakabit. So ayan, number 2 din yung nilagay kong marking. Okay. So may upload ako dyan kung paano ko ito nililinisan na malinis gamit ko yung cup brush. So set up ko muna ito guys. Okay, so tatlo na nakabit natin guys. So last part na lang ito. Kabit ko na ito, tapos okay na siya. Tapos iba na naman tayong details. So magkakabit naman tayo ng control bearing niya. Okay, so sige.